So hi guys, welcome back to my channel. It's me again, Jarry D, and welcome to my channel. So for today guys, let me show you how I cook our ulam. So nung December kasi nagluto ako ng ulam. So December, ano na ngayon? January 23 na ngayon. So yeah, January 23 na nga ngayon. So, tinamad kasi ako nung December mag-filming. So, kaya ang ginawa ko na lang is nag-take a picture na lang ako. Pinicturean ko yung lahat ng mga ginagawa ko, every step, para maituro ko sa inyo at ma-share ko kung paano ko siya niluluto. Tapos, ngayon ko lang siya i-film. Parang ngayon ko lang siya i-compile yung mga pictures na yun. So, okay lang naman kasi mas maganda nga yung compilation pag pictures kasi maituturo talaga step by step. So, guys, don't mind my hair. Hindi ko talaga siya inayos, guys. Hindi pa ako nagsusuklay kasi kakagising ko pa lang. But, don't worry, guys, kasi naghilamos naman din ako. So, ngayon, uumpisahan na natin siya. Step by step na muna tayo sa mga lulutuin ko. Yung lulutuin ko lang naman is yung ulam namin na pansit. Pansit with sabaw, but no sahog. Kasi ganyan kami katipid. Siyempre, pag mahirap ka lang, kailangan mo magtipid, guys. So, yun na nga, guys. Ang unang-unang gagawin mo is kailangan may chopped onion and chopped garlic ka. Siyempre, dapat kailangan may lutuan ka, may kawali ka, tapos may mantika ka. So, yun. Papainitin mo lang naman yung kawali, ilalagay mo siya ng mantika. Then, next step is ilalagay mo na, pag mainit na yung mantika, ilalagay mo na yung chopped garlic to be followed by chopped onion. So, yun. Then, lalagyan mo siya ng, kapag ano na siya, hinalo mo na siya, diba? Pag medyo brown na siya, or basta alam mo na naluto na yung onion and garlic, kailangan mo nang gawin is ilagay mo na yung pancit or yung bihon na lulutuin mo. Then, parang gigisa-gisahin mo lang siya to be followed by water. Ayan siya, makikita nyo siya dyan, guys. Water, mga ilang cups siguro, mga 3 cups. Depende po sa lutuan nyo, or depende sa gusto nyong sabaw. Kung ilan ang gusto nyong sabaw, yun din yung gusto nyo, yun din yung lagay nyo na tubig. Tapos, kapag nalagay nyo na yung tubig, to be followed by the soy sauce. Toyo, guys. Pareho natin may toyo. So, yun, guys. Lalagay na natin yung toyo. Then, hihintayin natin siyang kumulo. Then, to be followed by our favorite seasoning, pork sabor. Yun kasi yung masarap na na seasoning na nilalagay ko kapag magluluto ako. Yun yung nagpapasarap ng lutuin ko. Instead of magic syrup, pork sabor na lang yung ginagawa. Yun yung nilagay namin. Then, syempre, lalagyan mo siya ng paminta. So, yun, halo-haloin mo lang. Tapos, syempre, titikman mo siya kung sakto na ba sa iyong paglasa. Kapag sakto na sa iyong paglasa, okay na yun. Huwag mo nang dadagdagan pa. Baka sumobra at iwanan ka niya. So, yun na guys. Tapos, yan na nga. Medyo lulutuin lang natin ng konti yung bihon at pansit. Tapos, yun na yun. Luto na. May ulam na tayo. Wala nga lang sahog. Pero, promise guys, kapag natikman nyo siya, masarap.
Lalo na kung ako magluluto. Joke. So, yun lang guys for today. So, yun lang po guys sa ngayon ang ating filming video. Dahil wala pa akong nagagawang mga content. Actually guys, may mga naisip akong content. Yung una, ito na yung una. Then, next is yung what I am doing last Christmas. Nandito pa naman yung mga pictures ng mga ginawa ko ng Christmas. So, tinatamad kasi ako mag-video nung time na yun. Kaya, picture na lang. Then, i-upload ko din yun, guys. Wait nyo lang. Gumawa ako ng greyhound, nagbuko salad ako. Wow, diba? Ang sarap. So, yun na nga, guys. At dito na po nagtatapos ang aking video tutorial sa aking pagluluto. So, yun na guys. Mag-subscribe na po kayo kung bago pa lang po kayo dito. And don't forget to like, share, and comment. And please hit the notification bell below for more updates and for more upcoming videos. So, bye-bye guys. See